baka next week po, yaon na po siya digdita. Kita po, sinasabi ko, ano lang tayo, reliever. At I'm very thankful that although araw kita kaini, medyo kulang sa pagkaintindi ka ni programang ini, ay thank you very much partner, Joey Habanalim, na sa pagtitiwala mo sa kuyang kakayahan, na maski paano nakakaya man, maski bakong kompletong araw kan sa imo pag ika ang nakatukaw dikdi. But anyway, ang sa tuyang pong kaibanan, sa technical side, andyan po si Sir Chabwe na obra, dyan po sa information, si Rodel Cesar. And of course, yaon po duman sa transmitter, si Sir Joanna de Villa, and of course, si Tony Saison. And of course, ako po ang kaibanan nindo, pero pang kaibanan, hasta habang mayo po si Karondang Joey Lim, Joey Habana Lim. Talagang grabe na po ining mga nangyayari sa ngunya na lalo na nasa kasagsagan na po kan pagkakampanya. Ano pa lang po yan national national campaign pa lang. Dai pa nga ni nag-aabot si ining campaign time nitong local elections. Nasa national pa lang po kita, pero talagang ayan na po ang tensyon. Lagi nang nandyan ang tensyon. Pero ini mga local candidates niya to, ayan, dahil na magkandara pa sa pag-iirikot-ikot ninda. Taano man kaya yan? Kung kailan ta panahon na ng karampanyahan, panahon na ng eleksyon, taano tangon yan lang kamo naghihirero. Dapat sana kayan, after election, habang nakatukaw kamo, ito namang si mga talunan, habang mga natalo, kung igwa pang pagpupursige sa inyong political ambition, ay bakit dai ka mo magtagahiro-hiro? Igwa ka mong tulong taon. Tulong taon po yan na dapat magpakita kayo o magpahiling kayo sa indong mga pagpupursige. Kung talagang kayo ay talagang totoong magsiservisyo. Serving the public. Wag lang yung kung kailan panahon na ng election, doon kayo magpapakitang gilas. Habang mayo pa, harayo pang election, you have to move on. Move until araw ka ining sini-eding di sa Iriga. Igwa kitang 36 na barangay. Every month po, tutukan mo ng gusto yung isang barangay. Or sa isarong taon po, you go around. Halos dumanan mo, aramon mo kung ano ang mga pangangaipo kan sarong barangay. Bakung kung ano na nandiyan na ang election, filing of COC na, saka tayo maghihiro-hiro. Di ba Pat Moralio Pablo, ining si Pat Moralio Pablo, ay igwang nagpapakumusta sa imo, na araman niya na batchmate daw tayo. Yes naman, batchmate tayo. So, good morning daw kay Joyce Fisico. Ayan, good morning din, Joyce Fisico. Thank you for watching the program, Bicol Connection ni Karondang Joey Habana Lim. Pero sabi ko nga ni Kasubago, kung kita igwang gusto ta talagang makapagserbisyo publiko, we want to be a public servant. Lalo pag gusto mo public servant ka, siyempre, you have to go on political. Ayan, magpupolitika po yan. Ayan nga, nakakalungkot lang po ng satuyang politika digdi sa Pilipinas. Para bang ginagawa na lang pong, I don't know. Hindi ko alam. Basta nga yung dahil kumaraman talaga kung ining mga kandidato ta, ining mga politicians ta, ano talaga ang kanilang advocacy? To serve the people or to serve themselves? Sabi nga kan iba, pang sarili ang kanilang mga adhikain. Wag naman pong ganyan. Dahil kung talagang totoong servidor ka, kung totoong gusto mong magserbisyo publiko, ayan po, ibababa mo ang sa imong sadiri. Hindi yung araw nga ni kaya na inaatubang mo pagtalikod, parang araw kan sa sarong senador, kandidato na naman po siguro pati. I'm not familiar with those who are candidates for senator. Na ito ka nagkakandidato yan, akala mo kung makapagkahawa, ano bang tawag doon? Yung shaking of hands, yung mga mag-aabra-abrasa, abrasa, yun po.
Kung gano'n, akala mo kung ka talagang bigay na bigay todo, humarap sa mga konstituente. Ito naman mga konstituente, nagkakandara pa po, mahiling lang siya, mapersonal lang. Pero nagsasabi ko ining dating senador during the campaign, ay talaga naman mahiling mo yan. Siya yung nagsenador na binato ng kamatis, totoo po yun. Pero paglaog niya sa iyang lunadan, ayan, ang ingay-ingay yan, yung alcohol ko. Is that the right way? Nakikipagkamay kapag napasok mo sa para kang diring-diri. Diring-diri ka po doon sa mga nakipagkamay sa'yo. I think that is not the right attitude. Huwag tayong ganyan. Kung talagang servidor ka, bababa ka, you have to stay put. Stay put if you are really willing to serve the public, to serve the people. Dahil hindi naman lahat ng kasalamuha mo ay mga nakakumikislap yung sapatos. Hindi lahat ng kasalamuha mo ay dumalakad dun sa marbleize ang anang sahig ninda. You must know how to walk. Matuto kang lumakad dyan sa lupa. Matuto ka ng paa mo, pasayadin mo pa rin sa lupa. Because if you are really wants to serve the public, ayan po, maging makatotohanan ka. Hindi yung puro kakaplastikan. Katulad din ng asawa mo yun eh. Manghihingi ng assistance. Kasi it is normal sa satuyang mga Pilipino na once you are a candidate, once you are a politician, kadakol ka na marapo sa imo, madulok sa imo to ask any kind of assistance. Pero ang agom ka ining senador na ini dati, ay nako, pag nasa may gate pa lang, kung pagalitan po yung mga nandoon na naghintay na ng ilang oras, nasa may mataas na gate nila, nasa may mataas na bakod nila, ni hindi nga maaninag kung anong klase ang bahay nila. Ay pagkatapos pa niyan, pagbukas ng gate, pagagalitan si mga nakapila duman, si mga nagrurunggoan duman na mga asking or waiting for any kind of assistance they need. Bakong araw po kayan, kasi pag ikaw nagserbisyo publiko, talagang lahat isasacrifice mo. You have to sacrifice your everything. Unang-una yung sarili mo. You have to step down. Makisalamuha ka. So, I think itong election na itong yan ay may mahiling po. Ipakita ta sa satuyang mga konstituente. And kita naman ng mga botante, we must be aware of those candidates if what they are doing. Yung mga datihan na, yung mga baguhan pa. Ako nga, sabi ko nga, kung ako, I'll go to mga baguhan pa. Ba't igwaman po na yung mga datihan na maski nga ni sinasabi mga trapo na yan, of course, himay-himayin to po kung sino sa kanila ang talagang nagsiservisyo publiko. Dahil kita madarakan sa indang mga propaganda, dahil kita madarakan sa indang matatamis na dila kung paano mangako na mapapako din lang. We must know. Siyempre sa laog man ng tulong taon na pagsiservisyo ninda, imposible na mayong naginibong karahayan yan. Pero we must know na kung ano ang naginibo ninda, kung paano sinda magserbisyo, kung paano ninda itinatindig, kung paano sila tumatayo. Araw kayo sa Eriga. Sadit-sadit lang ang Eriga na daita maaraman kung ano mga pinaggribo kayo ni mga dati natin mga city councilors. Ang satuyang city mayor, city vice mayor, ining satuyang mga board members na sa pirang beses ko man nganing nakapag-attender ng nag-attender ng sesyon po ng provincial. Ay daon ko duman ko po nahiling na sabi nga ni kaibanan ko, maski asain, maski yata sa senador kongreso, local public servants. Yaon yada din. Da iyatan mahahalian na maski nga di po sa barangay igawa man kayo ng mga komitiba de silencio. Igwa pong nag-react di ka na sinasabi kong senador kung naghahapot kung si Isayda ining senador na sinasabi ko. Ay nabarita po ining maray
Kung si isay ang nabarita nindo ka ito na during the campaign period ay pinagbabato po siya ng kamatis. Yan na yun. Na sobrang napakaselan niyan, lalo ang saang asawa niyan ay napakataray. O biro mo yan, pagbukas nga ng gate ninda, pagkadakol kan mga naghahalat duman ng manghihingi ng any kind of assistance, ayan, pinagmumura daw sila, anong palagay niyo sa asawa ko? Hindi napapagod. Wala maghintay kayo ng maghintay na, biro mo ba naman, hihingi ng burial assistance? Just imagine, burial assistance ang hinihingi niya. Bigyan ka ba naman ng 20 pesos? Ay, kung yung tao na masahe pa, nag-tricycle or what, kulang pa yun. Pagkatapos makakarinig ka pa ng sermon. Ano palagay niyo sa asawa ko, nagtatain ng pera? Samantang he is already re-elected as a senator. Ganun po sila kataray. Samantala, bakit binabalik-balikan nila ang politika? Kung wala kang kinikita dyan, puro pagpapagod lang, puro sarili mong bulsa ang ibinibigay mo dun sa mga nahingi ng asistensya. Bakit binabalik-balikan mo ang politika? There is something. There is something yan. So, kung habo mong maperwisyo ka, habo mong marunot ang bulsa mo, dahil ka maglaog sa politika. Dahil pag naglaog ka sa politika, it is not only as a public servant, kundi kaibanan gabos dyan. Ngayon, kung talagang hilig mo yan, bumaba ka. Stay put and face the consequence. Bakit nagpolitika ka? Diba? Joyce Fisico and Engineer Pat Moralio Pablo. Ini si Engineer Pat Moralio from Pasay City ini. And then naman si Joyce Fisico. Diyan lang ini sa San Isidro. But anyway, maraming salamat po sa paghinanyog nindo, sa pagtatyaga nindong mag-live streaming, digdi sa mga programa ng RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. And of course, sa paghinanyog mo sa programang Bicol Connection, ang kasatuyang karondang Joey Habana Lim. Yan na. Ano kasi ako. Thank you po kahit itong nag-reaction po. Maraming salamat at least nagdadangog ka. Siguro alam mo na yan. Kaya alam mo na siguro kung sino yan. Bako man siyang taga Bicol. Aram mo kung saan ako nagtagal na nag-start, taga-duman siya. Asangon yan kaya habo may habok kung magparabanggit kong isa-isa na pangaran. Dahil we are advised. So, maray pa kayan. Hinanyogan tayo ng sarong taga-suporta pala talaga ng hosto na every time all the programs of RPNDCKI ay sinusuportahan niya po via live streaming ko. Although oras ng kaisa yung pagturog, nagtatiyaga po siya na mag-live streaming just to show that nasuportado niya ang mga programs ng RPNDCKI. Hinanyogan ta po. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPNDCKI. Ayan po, ayan nga po, nasa Limassol, Cyprus siya, pero nagtatyaga po siya na maghinanyugan mga programa ng RPNDCKI, lalo na ining Bicol Connection at mga programs ko po. Complete attendance po ang sa iyang attendance when it comes to watching via live streaming. Pero gusto ko ipahinanyog sa inyo, ining paborito kong pagdangogon, ining kinakanta-kanta ko nga ni, mas giduman sa harong, pag medyo naghihiling-hiling ako ng TV, pero may panibig sasabing, L-U-I-G-I, Luigi. Ayan, mamimemorize ko na po yan. Hinanyugon po niya to. Nandito na shine, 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 with the stars tonight. You better watch them shine, shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi, feel your fantasy.
Ayan. Ayan po ang Luigi, Luigi. Ayan, paborito ko po yung pagkakahinayogunta. Ang ganda ng ano niya, ng, ayun, ano ba yung lyrics saka yung sounds niya. Pero pag, siyempre, pag pinadangog ko sa Indo, si Luigi, that's 5 dice, dynamite. Dynamite ba naman? Pag sumabog ang dynamite, lalo po pag sa yung mga sa dynamite fishing po, kawawa naman. Pati si mga saradit, nakukuha. Ay, iyo siguro ang iwabot, sabi yun kayo ni ng Luigi na das dynamite. Ay, iabot sa iba yung guide kaini, maski mga kasaraditan. O, nagigirumdum at nahihiling po ining si Luigi, das 5, das dynamite. But siyempre, pag pinagdangog ko si Endo si Luigi, dangog taman ining sarong nainot sa iya na maski paano, dongayo pong untok sa pagpaparaikot-ikot sa buong Kamsur. Para lang mahiling niya ang sa iyang kung ano dapat gibuhon, kung ano ang mga dapat na ang mga pangangaipo sa bawat barangay kan probinsyang Camarines Sur. So, dangugunta po. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte, Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte,
que si Mig Mix Villafuerte, sa Kongreso siya na nga. ay pwede, pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte, Osi que si Mig Mix Villafuerte, Osi que si Mig Mix Villafuerte, sa Kongreso siya na nga. ay pwede, pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte, Osi que si Mig Mix Villafuerte, Osi que si Mig Mix Villafuerte, sa Kongreso siya na nga. ay pwede, pwede. Osi que si Migs. Ayan ang Osi Migs Villafuerte. Nakakatawa yung mga jingle ninda dahil kang sino kaya mga nag-compose nito dahil nakakatawa po na sa jingle pa lang po kung naghihinanyog po kamo maaraman nindo kung ano talaga ang pinaggigiribukan sa tuyang mga servidor. Ini nga ni pa nadadangog ko. How about those who are running for congressman, running for board members? Kapipira ka nadadangog ko. Iba kita iba kayo ng mga konsyales, pero much better po for to those who are running for provincial position. Arog nga ni ki Mix Villafuerte, ang sa iyang ambisyon po ay going to higher position. So, bahala na siya. And kung sa pinaghuhuna-huna nindo, pwede siya na umakyat for higher position. Hilingon ta po kung ano ang sa iyang mga accomplishment dahil kung maduman siya, pagkatapos digdingani sa kamsur kulang ang accomplishments niya, nasa sa endo na po yan. So, siguro naman, dahil siya ma-step up, not to step down ha, step up, kung dain niya kaya na magtukaw sa medyo higher position. So, siyempre, ganun naman ang aim natin, basta nag-umpisa kita, na mas maringan itong nag-umpisa kita sa baba. Sabi ko nga dahil ka mag-start sa taas. Dahil pag dahil mo na kaya sa taas, there is a possibility na mabagsak, mahulog ka, and masyadong makulog po. Kapag nahulog kitang yaon ka sa taas, mahuhulog ka sa baba. So, tama yung pagigibo niya na going to higher position, ay nalutong-luto po siya digdi sa baba po. Just imagine to be a governor for a sarong probinsya na for 3 consecutive terms. Bako pong basta-basta yan. Kaya ini mga nagtatapos po kayo 3 terms, masdan po niya to ng gusto. Ano ang pinaggiribo ka ini? Maski po ini mga nandito lang sa local. Sabagay provincial is also local. And yung local sa municipal. Sa municipal po, sa syudad, hiling-hiligon ta po ini. Tanganing maaraman ta kung ano ang pinagigiribo kayo ni mga aspiring for a higher position. Si Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Ayan po, si Joey Habanalim sa programang Bicol Connection. So again, balikan niya ito ini mga kandidato ini dahil napapanahon po. Napapanahon ng gusto na aramon ta from municipal councilor or city councilor po. Ini pong pinag-araman tayo, urlain tayo di ini mga kandidato la ulit ngayon. They are running for any such positions for the coming soon May 9, 2022 election. Kung nagkamali na kita sa pagpili kay itong mga previous elections na nagpasakit sa tuya, maging local man, national. Bahala na po tayo. Timbangin natin ng gusto yung makakatabang po sa buong bansa, yung makakatabang po sa mga nangangaipo, yung maipapagtanggol po ang satuyang saliri tayo. Damayaban kitang kakayahan. Inisinda ining may mga pig-aapod tang connection
Kaya nga niya ng programa ni Joey Habanalim na Bicol Connection. Yung mga maturukaw digdi sa Bicol, dapat we have the connections to all of them. Lalo na pagdating po sa pangangaipukan sa tuyang barangay, pangangaipukan sa tuyang syudad, pangangaipukan sa tuyang munisipal, at lalo na po, pangangaipukan sa tuyang probinsya. And of course, ang pangangaipukan bawat isa na igwang pangangaipo sa satuyang mga tutukaw sa next administration. Kung kamo nagpaprahagad nin asistensya, ayan po, hiling-hilingon na nindo, nakakuaba kamo kang asistensya. Kung daiman po kamo nakaka-avail, taano tadai ka na nakapag-avail. Kaminsan man kaya gusto man nindo pagyaon dya ka na dyan sa inda, maduman ka sa harong. Gusto mo automatic na pag abot yan, dudulukan ka na lang ng aabutan ka na lang ng pangangaipo mo. Bako man po nagabos na kandidato ay talagang super mayaman. Super po na makakapagtao kang asistensya na pinaghahagad niya to. So kung gusto niyo ng mga assistant, mga iba't ibang asistensya, ay andyan po yung Kaferte. Andyan po yung opisina kan Kaferte, kung saan nandyan po gabos-gabos yata ng asistensya, ay dyan yung makukuha. Pero see to it na enot nga dyan, hahagaran ka ng certificate. Kadakol kan mga certifications po na pinaghahagad. Makuha ka ang enot, makuha ka ng certificate of residency. So, you must be a resident of Camarines Sur. And you must be a resident of a barangay where you came from. And of course, kung mahagad ka, kompleto. Kung kung sa ospital ang hagaron mo, tapos doon, hospital assistance. See to it na meron ka nitong yung bill ng hospital. Or the medical abstract na inaapod ninda. Kakaipuhan man kaya yan ni Maray. Kung maagad ka man ng Boreal, di siyempre natural, you have to present your death certificate. Kung mahagad ka ng bulong, medical assistance, dapat ipahiling mo si mga reseta. Pero wag naman yung reseta ng 19 na. Kasi nagiramdaman ko lugod. Ikaw kaya dahil mga nagbuburbit-bit ang reseta, gutay-gutay na, and minsan pirang taon na ang nakaagi. So kung ang kaipuhan mo po ay yung maintenance mo, see to it na maghagad ka ng bagong reseta sa imong doktor, na ibig sabihin, buot sabihin, meron kaya sa bagay dahil taman mabasol da, minsan ang pighahagad nindang asistensya yung maintenance. Ay ang maintenance ay dahil man po yan natatapos sa sarong bulan, tulong bulan. I think it lasts for a year. Isang taon po ang naglalast yan for a year. Tapi nag-apod na nga ning maintenance. Pero if I were you, dahil ka magpara-maintain kan mga bulong na mga synthetic. Kaya kadakol ka nagdadialysis, na kaya ang nagdadialysis, gawa niya ng pigparainom nindong bulong. Kasi siyempre kung ano mang ay mapigpaparainom tang bulong, lalo maintenance, ang nagsasapod po kayan, ang sinagsasahod niyan ay yung inyong kidney. And now, once your kidney is already infected, ay defective, ayan po, maliwanag po na ang lalabasan niyan. Your doctor will recommend you to another maintenance, ang dialysis. At mahirap po ang dialysis, ay maringanin ko niyan, dahil in Iriga City, igwa ng libreng dialysis. Pero sabi nga ni, bako man libre gabos yan? Bako man libre gabos yan, dahil imposible naman na, sabi kayo ni mga nagda-dialysis, pagkatapos ng dialysis, igwa pang mga bulong na pinag-iirinom. So, siguro, yun ang ihahagad naman nindo ng medical assistance, dahil ang syudad, igwa ng libreng dialysis. Pero, there is certain amount siguro, makahit donasyon, dapat igwa. Tanganing masustain naman yung paggagamit pa ng iba. Dahil ang ano man na bagay, kung puro giveaway lang, puro palabas lang, ano pang isusuporta kayan duman sa mga masunod? So, ang iba naman, ang reklamo, sabi kayan, libre ta, anong itragahagad? At
Kaya naman itong sa mga donation, ipapaliwanag din do kung bakit naghahagad ng ng donations. Tanganing dahil man sinda nabibigla at siyempre ang aram ko nga ni kayan. Igwang schedule kaya mga na yan, dialysis na yan dyan, digdi sa Tuyang Syudad. Maringani na ining problema tang ining COVID-19 na ini nakakainis na po. Pero ang ibang bansa po, I'm very happy to know. Ang aning Canada tatanggalon na da yung aywan ko ba ilang days na unat tanggal na yata. I just forgot yung usapan namin ng apo ko. Then sabi niya, everyday nga nangungumusta siya, ma, kumusta dyan? What is new? What is the update of Philippines? Especially what is the update of Bicol? Sabi ko, as usual po, ayan, yung health protocol niya to, still, yung using a face mask. Pero dati nga, sana nga po, yung IATF din natin sa Iriga. Ano ba yan? Wala na ba yung social distancing natin? Yun ang gusto ko maalaman po. Diyan po nga sa Naga City. Dahil kasuod man po, yaon po ako nakasanaga. Yaon po ako sa Naga City kasuod ma, pero yung face mask, okay. Tapos po yung pila duman sa pinagdumanan ko, yung pila doon sa laog, okay po yung social distancing. Ando doon po, yung social distancing po talagang pinapasunod ninda. Pero pagdating po sa luwas, yung pila po duman sa luwas, Diyos Mariosip po. Yun ang sabing kung baga sa traffic, bumper to bumper. Sabi na naman po yan, we are still. Susundin pa rin yung social distancing. Tada ba ko po itong nahiling ko kasuod sa Naga. Mayo pong social distancing po dahil talagang dikit-dikit po siya. Basta lang po na, aywan ko, hindi ko nga masabing isang dangkal yung distansya ninda. Yan sabi ko nga, pag abot po duman sa laog, okay po yung they are on masking na using face mask and yung social distancing nila ay okay din. Ando doon yung pang hand sanitation ninda. Ang dai ko nahiling yung washing of the hand, kung saan yung lababo ninda. Pero sana nga po magbalik na tayo sa normal life. Dahil ang kaulay ko nga ni Kasubago, siya tagaduman sa Canada, tatanggalin na po yung face mask. Sabi ko nga sa kanya, if ever tanggalin na yung face mask, please, sabi ko, Noy, maintain to have your face mask. Kasi, difficile po yun. Siguro at least, for 3 to 6 months siguro, na there is no infected. Pag mayo na pong impektado kan sa 3 to 6 months, ayan po, that is the right time siguro na haliun na ang sa tuyang face mask. Dati kaya ang nahihiling ko, pag nahiling ko na naka-face mask before the pandemic, yan yung mga cancer victim. Yung cancer victim po yun dahil siyempre they are susceptible to any infection. Ano ba sa lugar ninyo dyan? Pat Moralio Pablo, yung dyan sa Pasay City, is the using a face mask, I maintain pa rin. And I just don't know kung talagang ano pa yan. Pero as far as I know, mayo pa digdi sa Pilipinas ang allowed na magtanggal tayo ng face mask, na alisin na sa public places. So, we are very thankful po dahil from the very start of this pandemic, ay tuloy-tuloy pa rin po
At pa very start na ini dai po nagatubili ang sa tuyang mga administrador from provincial to syudad to municipal, dai po sinda nagdalawang isip na dai magtabang automatic po ang ayuda. Lalo po yung ayuda from the provincial government. Tuloy-tuloy po yung pamamahagi nila ng ayuda sa iba't ibang sektor na lubhang naapektuhan itong COVID-19. Mga displaced workers, especially the displaced workers. Dahil sabi ko nga maski bigyan man tayo ng tagsarong kaban na bigas, kung ang pamilya mo you have 10 members of the family, pirang aldaw lang po abuton kan bagas. And minsan, tama nga niyo na ang kaibanan na lang po ay noodles. Dahil siyempre magpakalakaga ka ni sarong noodles, pwede na pong isabaw kan gabos na pamilya na igwang 10 miyembro. So, kaya ini pong na most affected here sa pandemic na ini na sinuportahan ng gusto ng provincial, ng municipal at ng barangay. Dahil ang barangay po, although it is only have a very limited budget, dahil man po napabay ang mga barangay. Nagkirilos man po sinda. Kinasikaso nindaan sa indang mga pangangaipo. So, lalo na po ini mga displaced workers, yung mga teachers, yung mga maliliit na negosyante, ayan, yung MSMS, ayan, yung mga market vendor, yung mga buntis, at yung ngayon naman, nag-iikot pa rin. Panaiikot pa rin ng mga, ng ating provincial sa mga barangay. Dahil po sila nag-uuntok ng kaiikot. Lalo panahon na po ng kampanya, ayan po, go with it. Naging sang-ayon, naging maayos na po dahil talagang yun po ang since na panahon na po nitong karampanyahan, they are all everybody, those are mga nag-file ng COC, ayun, they are all moving around, including the municipal. Not only the provincial, but the municipal. Although, ang sa endang, ngunyan pa yatang March 25 ba, ang ng start ng campaign ng local. But sa ngayon po, sa bagay, hindi naman daw yun pangangampanya. Visitation, barangay visitation. Dapat ang barangay visitations po, ginigibo nindo after the election, pag mga nakatukaw na kayo, at yung mga loser naman, ayan, dahil hindi kayo pinala, hindi sinuwerte, at medyo na bangkarote pa, ayun po, you have to start moving. Siguro after mga 1 year na you recovered already of all those expenses na ibinuhos ninyo, after 1 year na medyo loser kayo, maybe it is the right time na mag-ikot-ikot na uli. Tanganing pag-abot ka na sunod na eleksyon, medyo nandyan na tayo. Araw lang po yan kayan. Pag ikaw loser, be brave. Move on. Kumilos agad. Pakitang gilas agad. Para pagsunod, ayan na, kilala ka na nila. Kasi, bakit sinasabi niya to, there is always a second time. Diba? There is always a second time. Pero kung didibdibin mo na talo ka, wala. Talo talaga ang talo kung didibdibin mo yan. Pero if you are going to move on, move faster. After 1 year or 6 months, kumilos ka na agad. Sabi ko nga sa barangay mo, umpisahan mo sa barangay mo mismo. Ikutin mo ng gusto. Dapat ma-familiarize mo who are the residents of your barangay. Alamin mo yun, zone by zone. Now, if you familiarize your barangay, lumipat ka na dun sa neighboring barangay mo. Yung mga nakaikot na kapaikot dyan sa barangay mo. And go to those candidates na pinalad na nailuklok sa pwesto. Sabihin mo na dun sa mga nakatukaw na yon. Pero yung mga nakatukaw na yan, tatayo uli yan after kung kailan may elections uli.
Ayan nga ang sinasabi ko, kung you fall down this election, nadatihan ka na, it is not the fault of your yung mga followers mo. It is already your fault. Kasi dahil mo, you did not sustain. Dahil mo na suportahan yung mga nagsakripisyo sa iyo na makatukaw ka sa tukawan mo na for 3 years ayaw mo nang tumayo. So, ining si Mix Villapuerte kasi, from the very start kaning pandemic ta. Yung pandemic ta is going to 3 years na po. Sana wag naman. After mga 1 month siguro, maging back to normal life na tayo. Pero from the very start of this pandemya, hindi pong sa tuyang gobernador, dahil man po nagpabaya, talagang he go around. He go around. Siguro nakipag-coordinate na siya doon man sa mga municipal, doon sa syudad. Dahil sabi ko nga, how many municipalities do we have in Camarines Sur? Hasta ko dyan po, sisay kaya pwedeng magsimbag sa kukayan. How many municipalities do we have in Camsor? O yan, i-search na po nindo. Tako kaya dahil ako takatato kaya mag-research. So sana po, yung yung inot po na makapagpaano sa kukay ni. Kung how many municipalities do we have in Camsor? Pero ang syudad po, I'm very much sure that we have 2 cities. The Naga City and Irigas City, of course. I have to patronize my own Irigas City. So, from the very start po, dahil po nagpabayakan suporta, any of all those support that needed by the constituents of Camarines Sur. Nagdulog po, binarabarangay po ni Mix Villapuerte. And of course po, through municipalities. Kasi they have to pay respect to the municipalities before they are going to go around to such barangays. Dahil siyempre, although siya ang tatay na buong Camsur, may nanay man, may tatay man ang bawat munisipalidad. Pero I just don't know kung igwapang barangay na daiman lang nadulok na nabisita na sa tuyang gobernador na si Mix Villapuerte. Pero it is very impossible. Dahil nga ni si L-U-I-G-I. Ay, bakit tuwag ako dito sa L-U-I-G-I na ini? Ang sabi niya kay Dong, first time na ma-meet ko po siya, ang sabi niya, dahil sabi ko nga, mabuti na isipan mo rin magsilbi digdi sa Camsur. Sabi niya, nainggit daw siya sa kanyang kuya. Yes, nakakainggit man kaya lalo pag napagduman mo sa sarong lugar, kilalang kilala ka, sinasalubong ka, etc. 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 Nakakainggit po yun. Nakakataba ng puso. So sabi ko sa kanya, okay, naikot mo na ba buong mga burubundukin ng Camarines Sur? Tuwang-tuwa ko dahil sabi niya, tapos na daw na mga barangay municipalidad, naikot na raw niya. So, yan mabilis po siya dahil in fairness po, mas nakakalamang po na magbisita sa kahit saang barangay, ini mga hobbiness pa. Dahil siyempre, makukusog pansin ng mga tuhod. Pero I don't believe on that. Dahil ako at my age, I'm still very energetic. I can go to anywhere. Sa ibang bansa nga po, napakahirap ng mga sasakyan. Nakakaya ko po yun. Because sabi nga nila, ang piyesa daw namin ay piyesang Europe at piyesang Japan. Hindi tulad ng mga millennials ngayon, ang piyesa ninda ay gawa ng China, gawa ng ayon ko. They are all disposables. Because of due to the food that they are eating right now. So mga ganyan sila. Kasi nung during our childhood, kami po talaga kayo are very plenty of foods na yung mga natural foods. Kahit yung mga fruits noon, ay sos bayabas na lang po, hindi namin kayang kainin. Dinadayo pa kami kansa mo yung mga classmates na makipitas ng bayabas.
makipitas ng papaya. Yung papaya noon hindi walang tanim. Ayun yung mga kusang tuboy na tinatanim ng mga ibon. So it is all the natural foods that we are eating during our childhood. And we are fond of eating gulay. Ayan, gulay-gulay po. Although ang family natin ay carnivorous nga. But kami mga bata noon ay ang tatay namin, ang nanay namin, ang iminulat sa amin ay eating all those kinds of gulay. So ang mga anak ko rin po, nang ako na nagpamilya, ayan din po ay iminulat ko sa kanila. And I am very proud that our favorite gulay is ang ampalaya. Dahil pag nasa nutrition talks nga ako, sinasabi ko yan, pinapaliwanag ko. Nang mga nanay kasing ngunyan, may katamaran na rin. But not all. I'm not speaking to all. Mostly. O, nauso pa ang noodles. Ay dati noon, pansit bato lang. O, ngayon the noodles, which is ang mga ingredients kayan, ay may mga, tinatawag ko na nga, nalalo itong mga red meat ngayon, mahilig kayo sa mga red meat. Ayan, ang kakastiguhin kaya sa inyo kayan ay inyong sarili. Ang inyong health. Hello to Maynard Malati. And of course, to Ihid Balang. Extend my regards to all our buds, 6569. Binabati ko kay lahat. Lalo na kay Lori Cornelio Ilas. Tell my inaanak to help me. To help our very own Senator Laila de Lima. Mag-uusap tayo, Rolly, through Messenger. So, kaya kadakol kan may helang ngon yan. Sa bawat bagay kasi, sabi kan mga gurang, kahit tuda, kulang ay may helang kasi kulang ang mga doctors. Do you believe in that? Okay, hello to Ihid Balang. Our very own Ihid Balang. Siguro ini yung di ba, partner, Joey Havana Lim? Bayaw mo siya, I'm sure. Magkikita-kita tayo pag tayo nabuo natin ang satuyang reunion. Ayan nga pigsasabi ko na ining si LUIGI, naikot niya yung buong kabundukan daw po ng Camarines Sur. Kataasan, kagitnaan at saka kababaan. Kaya tama lang po yan na sumunod siya sa kanyang kuya, si MIGZ. Ayan po. Si Dynamite, Luigi Dynamite. Pero yung pangako mo sa ko, dahil ko pa nakukuha. Ayan, first quarter next year. Tayo mga nandito sa local, we have to have our banding within this year. After kumayo na tayo mga face mask, pero ako, I believe that we must always use our face mask. At least 3 to 6 months na mayo ng infected. Kasi that is very sure na talagang natalo na si COVID-19. Not all the time, ang provincial natin ay masusustain ang of all kinds of assistance that they are rendering to all the people of Camarines Sur. So sabi ko nga yung mga naayudahan from the very start of this pandemic, ang naayudahan po ng provincial government through Migs Villapuerte ay nag-umpisa po sa mga displaced workers, sa teachers, maliliit na mga negosyante, and of course yung mga pag-ikot-ikot ninda, pati nga nito mga buntis, nagkaigwa po ni special kit. Tanganing dai po maging malnourished ang sa iyang mga konstituente na mga buntis kay itong panahon. Diba? O si Chi De Lima, ayan, Chi De Lima, who is watching the program. Thank you, Chi, first time na mag-watching ka. But anyway, you have to watch also the program every 5 to 6 because it is our program natin yan, kay Senator Laila de Lima. Kaya, Chi, what we have talked before, and whatever happens to this mga para fake news ng ating mga trolls,
sana you are doing our best to help our very own. Wala po ako ipapakiusip sa iyo, Chi De Lima, kundi patronize our own family. And of course, to others who need. Yan po kita sa programang Bicol Connection ni Karondang Joey Habanalin. Siya po ang regular host ng program na ito. At I am only the reliever because mayroong pinagdadaanan sa tuyang Karondang. So, ini pong probinsyang Camarines Sur. The province of Camarines Sur experienced a new surge of COVID-19 cases and has been placed under alert level 3 kadtong nagdaan nag-aging January. Pero inong February po, good news na po dahil medyo mayo na pong gaano mga infected. So, sana makipagtabangan kita to always follow mayroon pa tayong health protocol. Na ang IATF po ang nagaano na don't remove your face mask. Pero sad to say nga, talagang kadakol kan talagang ugali, talagang Pinoy ang talagang mga law breaker. Kadakol po na niya baya-bayaon dyan sa kalye, na may mga mayong face mask. Dyan nga kausod man, nagdulok man ako dyan sa sentro. Mayo na pong mga yung social distancing. So, by the search of the physical and mental well-being of school personnel and learners, classes and teaching-related activities in the public. Elementary and secondary levels are hereby. Ayan po, I wish na sana mag-face-to-face na kita. Pero to limited students lang po for every classroom. So, siguro, it depends upon the kung anong gigibon ka sa rong principal, kung si isa lang ang face-to-face. But pero sa ko nga, pagpaparasabi ko yan, dapat yung mga below average. Pero sa mga above average naman, when it comes to honor rolls, I just don't know. Pero gusto kong hinanyugon ulit ng si LUIGI. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. You better watch them shine, shine, cause they bring our future right. LUIGI, Luigi, Villa, Parte. Una de mi mata, sa ira puso. Oh, nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. LUIGI, Luigi, Villa, Parte. Una de mi mata. Ayan, Luigi, L-U-I-G-I, that's 5, that's dynamite. Twice sumabog yung dynamite. Sana nga ang pagsabog ng dynamite mo, Luigi, is to the whole buong barangay and sa buong Camarines Sur po. So, pinayo kong tapan sa kaiyang kuya. Aussie, Aussie, Gessie Mix. Aussie, Aussie, Gessie Mix. Aussie, Aussie, Gessie Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Aussie, Gessie Mix. Mix Villafuerte, Aussie, Aussie, Gessie Mix. Mix Villafuerte, Aussie, Aussie, Gessie Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte
Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang migpayaba. Mix Servisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang migpayaba. Mix Servisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix. Ayan ang Osi Mix Villafuerte po. Talagang nangangarap po siya ng medyo mataas-taas na sa kanyang political career. Sabi ko nga naghali na siya sa pagkagobernador. Sana it is time for him na humakbang siya ng another hakbang or another journey of his political career. At least nang gobernador siya, kadakulpukan sa iyang mga accomplishments na tao na mismo. Tayo mga taga-probinsya ng Camarines Sur ang makakapagsabi if whatever of all those na kanyang accomplishments. Siya po ang makakapagsabi kung tayo po ang we're the one who witnessed of his all those pagpapagod niya po to serve the people of Camarines Sur. Sabi ko nga ni, any support or whatever support or to public we have to appreciate. Lahat po yan na ginigiboninda. Mapalokal man yan, mapanasyonal. Sabi ko nga ni, ang medyo ramdam kaya natin nga itong maray, iningdigdi sa lokal. Kasi si Inda ang mga nakakahaboy halo bilot Pero igwa man tayo mga national projects kasi without the national, mayo man ang provincial, mayo man ang municipal. Kasi siyempre, nasa national po, national budget po ang pinanggagalingan ng pinapadara po sa regional, sa provincial, and of course sa municipal.
So, goes to barangay. Kaya tama po yan na ining sa tuyang gobernador, mag-ikot-ikot, ikutin ang buong Kamsur. Which is ginawa na nga niya. Kaya sabi ko, if there is a certain barangay na hindi inabot ng sa tuyang gobernador, nandiyan po, may text line po tayo, iparating po ninyo sa tuya. Tanganin gaytang mga nasa pagyan. Ang radyo po ang pinaka nakakaabot sa indong lugar. Saan man inaabot nga sa tuyang broadcast, na sa tuyang signal, ayan po, kung dahil inaabot nga sa tuyang mga na-administrador, yung mga elected officials, ayan, para doon ipaabot lang po nindo di sa Bicol Connection. Tangani po siya po, si Joey Habanalim po ang magko-connect sa Indo to any place in Camarines Sur. Dapat sabi ko nga ni ma-connect to all the provinces of Bicol. Since we have 6 provinces, yun po ang talagang tunay na Bicol Connection. Diba, Joey Habanalim? Ay, kumusta ka na dyan? Dahil magparahiro, ay pero magsabi ko nga ni maghiro-hiro ka. Dahil ka magparahira-higda lang. At sabi ko nga ni, pag nagtindog ka, pag naglalakaw ka, you must be straight. Huwag mong sundin ang nararamdaman mong makulog pa. Every time natutuwid ka, makulog talaga yan, kahit maghilom ng sugat mo. Kaya sabi ko, straight ka. Di bali pag nakahigda ka, straight ka talaga kayan. Magtaga warm up ka. Aday magparatukaw na baluktot. Dahil pag titindog mo kayan, dahil mahahali ang kirot kayan. Mananatili po yan makulog pag dahil mo pinag-straight. Do your best na maglakaw ka ng tulid na tulid ka. Yung hayaan mo lang. Pag medyo makulog, pugulon mo lang. Diinan mo lang ng kamot mo. Provided you must be straight body. Magdangog ka sa ko. Baka may time ako dyan, dumanan kita sa harong mo. Tanganing ining by Bicol Connection mo, dahil ma-disconnect sa emo. Dahil delikadong ma-disconnect ka. Kung anong ko to sa emo, sige ka. But anyway, you have to appreciate all whatever support po, whatever assistance po na ginaginigibo dyan po sa Kapuerte Assistance. Pero kung may request nga na ako sa emo, ako hindi, digdi po kay ILUIGI. Dahil kadakul po ka nagdadakam, nan ba yan? Lumalapit sa akin na wala man lang daw siya mga itong gadgets po, maski daw baratuhon lang, basta igwaman sindang gadgets na magamit man lang dyan sa eskwelahan. Dahil although namigay ka na nga ng laptop, namigay ka ng cash assistance, kadakul pa po kan mga nangangaipo, lalo na ining mga naundig di sa senior high school. They really need, kasi nahihiling ko man po talaga, minsan igwa nga rin nakikaanot duman sa harong me. Sabi ko, sige, meron daw may mga mensahe po daw sa kanilang yung mga local, ano bang tawag doon, yung cellphone na didot, ano ba yun? Yung pinipindot-pindot. Yung keypad, ayan, keypad. Pagdating po talaga sa gadgets talagang, dai ko kabisado yan. Yung mga keypad po, meron daw sumasagot. Dyan sa mga operators mo yata yan, na nag-message din po sila. Tinatanong ko anong kaipuhan, pero sad sad to say, pero ang bulan na dahil mayo man. Ayan po, kaya Luigi, LUIGI, sana you can provide them. Pag may mensahe sa Indo, tauhan man nindo, dahil talagang mayo talaga, ako na mismo nagsasabi, mayo po sindang kapabilidad na makabakal kang pigsasabi ko mga gadgets na yan. Although baratuhon lang, kaya lang ang baratuhon nga ngunyan, nasa 3,000 man. So, ano ibabakal ninda kayan? Nahirap-hirap nga makarating doon sa senior high school. Diyan po sa senior high school, stand alone sa Agustin-Iriga City. Ayan po, kadakol po ka naghahalat dyan na matauan man daw ng maski si baratuhon lang na gadgets. Dahil sa mga research nga daw po, ay ininda na although ini nga ni mga nagbo-modules in junior high school, medyo kaya kadakol man po kan may kaipuhan. Dahil kami nga ni kadakol ka nakikishare na lang kami kan internet dahil yung iba naman may gadgets by date but mayo po sindang internet. So what is the use of the gadgets without internet?
Hindi naman gabos ng barangay po may internet at saka pagkadakol na po kang users po, dain na ng mayo na tuloy na ang internet dahil na nagpaparabirik-birik na sa nabaga. So sa bagay, dyan naman kasi sa eskwelahan for the teachers alone, ay sobra-sobra nang nagagamit ng internet. So sana mag-provide po ining sa tuyang mga gobyerno na araw kayo itong may mga covered court na po dahil every barangay po may mga ano ba yan? May mga ano na sila, may mga barangay hall. Kung ano kaya kung magkabit sinda duman na ang mga constituente po ng barangay ay duman na lang po makishare-share sinda. Mag-share-share na lang po sinda doon na sinda mag-ipon-ipon na habang doing their online class. Kadakol pa po, siguro, aywan ko, dahil dyan nga lang po sa muya, kadakol ka nagre-request. Sabi ko, mayo man akong maginibo kayan. Ay, minsan ipon-ipon din po sila sa bahay, kaya lang pag wala naman kami sa bahay, takot naman sinda magduman. Kasi kadakol kan gwardiya ko. Takot man sinda makagat, at takot man ako makakagat sinda. Dahil baka umatake ang rabies, mayo tayong 6,000 para pampa-injection. So yan pang pakiulay ko kung mga nagdadangog man po ini sa to yung mga kandidato niyan. Those who are aspiring for a little bit higher position. Sana po may mag-ano sa endo ng magbarabarangay kayo. Haputunin do ko ano pang mga kakailanganin, kakaipuhan. Nag-adjust kayo sa to yung mga estudyante. Kadaiman po yan kayang i-provide ka mga takaba sa barangay. Although magbahay budget po ining sa tuyang mga SK, o dipisil man po, takadakol kan mga estudyante niya to sa barangay. Ang iba nga ni, maski ito na nga, yaon na lang sa alternative learning system, kaipuhan paninda ng gadgets. Dahil siyempre, ayan. Hello. Hello. Rocky. Hello. Hello, naririnig kita. Hello. Hello. Dahil mo na Rocky? Ano ba yun? Not only to their kung paano, kung your qualifications. Ang nangyayari po ay sa popularity. Lalaki po siya, artista. Siguro alam-aram na nindo yan. Kasi ini mga artista na ini, aro nga ningon yan, perang artista ang kandidato ngon yan. Kasi popularity contest yata ang inaano na ng Pilipinas when it comes to politika. Kaya kadakol na kaining mga artista na aspiring for such position in the politics and the administration po. Lalo na po yan, kaya mag-artista na muna kamo. Kung gusto ninyo maging sikat. Tayo nga ning si Manny Pacquiao, dahil man ining manggagana kung bako ining sikat. Kasi popular po because of his boxing career. Doon po siya nabisto. Ngun niya nagpadagos kanta sa iyang pag-adal. Pero ining ibang artista, ano manggigibuhon ninda? Kung si Willie Rebellami nga, hindi sumigi dahil iniisip daw niya, kakandidato siya, kung marunong na daw siya magumibo ng maggibo ng, kung matataw na daw siya maggibo ng batas, ayan, kakandidato na siya. So, I admire this Willie Rebellami. Dahil ang magpolitika ka po, iba kung basta yan. Araw nga ni kang pagpapasabi ko kaedto, ang mga kandidato po kaedto sa politika ay puro abogado. Ay mo niyan yata, puro abogado na yata.
Ayan, dahil kita pa seryoso. Masakit man po pag-arog na kayan. Kaya sinagahapot, if I were you mga botante, huwag nyo na iboto yung mga artista na yan. Mga artista, popularity na yan. Anong gigibuhon ka yan? O maski nang ining mga nag-aspiring for the national position, ng mga baguhan pa, dapat sabi ko nga ni magpakahinog mo na. Dahil araw gani kayo ni sarong presidensya bolta. Magpakahinog muna. Dapat tapusin muna yung 3 terms, 3 consecutive terms. Na ngunyan maglaog ka sa kongresista. Tapusin mo yung 3 terms congressman. Pag ikaw na iboto, pag ikaw nanalo. Pagkatapos kang tulong taon na yan, you have to candidate, magsenador ka, 3 consecutive terms man sa pagkasenador. And then maybe that is the right time mag-vice president ka. Mag-vice president ka. Hindi kung manalo ka vice president, go to president. Pako yung nandyan ka pa lang sa, kung tutuusin popular ka lang. Tapos papasukin mo na yung higher position when it comes to politics. Ay kawawa naman itong ating bansang Pilipinas. Nasabi ko nga lugmok na lugmok tayo. Because of these kinds of mga leaders na mayo man pagkaaram sa pagkaaram sa batas. Ayan, kumakandidato. Ngayon, ano mangyayari kayan? Paano sindaning mga advisors ng mga abogado? Kung anong i-advise nila, yun din susundin nila. Mayo man sindang aram sa batas. So, you have to experience first. If you are not a lawmaker, bako ka ang abogado, dahil ka basta magsawsaw dyan sa mataas na posisyon. You have to finish, step by step po yan, step by step. Lalo pag bata ka pa. Diba, Chi De Lima? And of course, Loretta Ilas Cornelio. Diba, Diyos Fisico. And of course, ining very own, ining si Engineer Pat Moralio Pablo, na nasa Pasay City na. Taga-Irigaman po ini. Rupium Bicolana. So, sana nga, ini mga naghahagad ng suporta sa mga kandidato. Lalo ining naghahagad ng any kind of support from the Cavite office po dyan sa marapit lang arani lang po dyan sa Iriga Central School. Dapat may kumpleto kayong papeles para dahil kami pabalik-balik dyan. Minsan nag-aanggot kami pabalik-balik ngaya. So, aramon po nindo sa mga kung ano ang mga kaipuhan. Pero ang requirements po yan, it will always depend kung if what kind of assistance are you asking from the office of Capuerte. Sa pamamayo po yan kasi to, yung gobernador mahigos na gobernador, Jóvenes si gobernador. Si Mix Villafuerte. And of course, siya man po ang asistensya kan sa iyang tugang na sa Luigi. Luigi! Ayan po, hello to Monica Perique, and of course to Melanie and Lenlen Mendoza. Ini pong Tres Marias na ini. At tabako lang siguro yung Tres Marias. Pero baka partner. Karondang Joey Habanalin. Pero ang mga magagayon mong tugang ng mga babae. Tamaray nga ni bako mong kapandok. Ini mga babae talaga, may tindog, may andyan ang height. So talagang ini mga tugang ni Joey Habanalim, very supportive po sa anumang ang mga plano kayo sa indang tugang. Very supportive po. Diyan pa ako nagkaigwa na ng covered court. Ayan, pag nagpiesta na mayo ng pandemic, kaya maglikay-likay po kita. Always use your face mask and your social distancing. And of course, yung washing of the hand. Tangani pong ini mga priesta ngunya na May, kadakol kan fiesta pag May. Magkaigwa na kita ng ako, ang namiss ko ng gusto.
yung segunda dia. Oh, hindi segunda dia. Kaya nagbabarayli kami dyan. I really miss dancing every second day after Christmas. And of course, kami nga pala ngunya na Pebrero, ma-start ng samuyang novena, barangay novena sa kapiestahan. Sana gob migs. Dahil ka mag-donate ng saro lang na sona, ha? Paris-paris lang po. For every zone, we have 7 zones. Ma-start na po kita kan sa tuyang panovena, barangay fiesta. Ini ang amang senior San Agustin, dyan po sa San Agustin, Irgas City. Mag-start na po kami dahil ang samuya pong fiesta, kapiesta ni Ama ay sa May 5. At sana pag-abot ng May 5 or this, ngayon pa lang na Marso, sana ma-clear up na tayo. We have to go back to normal life. Nakadakol na po, na-miss po, lalo ini mga para basketball. So, sana si Gubmig. Mag-donate yan sa San Agustin since you're already a resident of San Agustin. Patas lang po, ha? Kung siya nagdulog sa mo, ilubos-lubos mo ang donation mo. Any mga basketballista, siguro magkakaroon siguro ng, I just don't know. Siyempre, nasa pandemic pa rin tayo. Dahil pa tayo nag-graduate yan sa pandemic na yan. We are still on agreement pa. So, makipag-agree muna tayo to still to follow the health protocols. Especially the using of mask. Ayan, makulit po ako ng gusto. Ang kulit-kulit ko po. Inis na inis ako dun sa mga hindi nag-follow ng health protocol. So again, magpapasalamat na po kita sa mga nag-dose, sa lahat po ng nag-watching po via live. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian ng maka-Pilipinas.